Ayun, welcome. Ang topic natin ngayon ay kung marirecommend ko pa rin ba si Domeng after lahat ng naging issue natin sa kanya. Tapos lang natin magpapawis dito sa Muntinlupa. Pauwi tayo ng Cavite. So pag-usapan natin kung marirecommend ko pa rin ba after ng lahat ng naging issue natin sa motor. Kagaya nung unang-una yung base gasket. Medyo masakit yun kasi naggastusan tayo doon ng 6K sa paayos nun. Kung gusto nyo makita, ilagay ko sa description yung video kung ano nangyari. Tapos yung video rin nung naayos na ako magkano nagastos. Bali 6K, 6.1 lahat. Yun yung una nating issue dito sa motor na to. Pangalawa, para sa akin, yung vibration niya, sobrang lakas niya. Kasi yung mini driving light ko dito sa kaliwa, nag-crack sa sobrang vibration. Ayan, nangyari sa vibration. Ano niya, tanggal, laglag ang tornilyo. Ano nangyari, naputol tong kabilang side. So, nung natanggal, siguro lalong bumibrate. Natanggal din yung tornilyo sa ilalim. So tetaypan na lang natin mamaya para makauwi tayo. Tapos papayos natin bukas. Syempre hindi na siya may ispatan kasi alloy siya eh. So nagpagawa na lang ako na bakal, pinagaya ko na lang. Kaso yun nga, magbabibrate pa rin siya. Pero okay lang naman. Higpitan lang palagi kasi madalas lumuwag eh. Ayun, tapos isa pang issue natin dito. Pero sa akin naman okay lang siya. Yung weight. Maraming nagrereklamo sa weight. Isa to sa mga dahilan kung bakit binibenta kagad yung Domeng nila. Tapos yung seat height. Para sa akin kasi okay lang yung seat height, 5'7", sakto lang para sa akin. Kasi nakita ko sa group, marami naghahanap ng lowering kit. Yun, konti lang naman yung issue niya. Tapos kung tatanungin ako kung marirecommend ko pa rin, lalo na doon sa naging sira niyang base gasket. Patingin ko naman kasi after maayos yung base gasket, gastos nga lang, pero after maayos naman siya, ganun pa rin naman yung performance niya. Parang kagaya pa rin ng bago. Tapos yung vibration naman pwede mo naman siyang tiisin na wag mo lang i-grip ng maigi yung handlebars. Ipitin mo lang ng legs mo. Sabay, ganoon naman talaga daw dapat eh. Sabi ng mga napapanood ko. Kailangan ipitin mo ng legs mo yung tangke para hindi masyadong masaktan yung kamay mo. Kahit sa motor. So pag ina-apply ko yun na hindi na masyado namamanhid yung kamay ko. Kaya minsan ganun. Kasi minsan nakakalimutan ko rin eh. Hindi ko masyado napapractice yun. Pero pag masakit na yung kamay ko, namamanhid na yun. Naalala ko lagi. Wala naman yung manhid. Kailangan mo na talaga sanayan yung technique na yun na ipit tangke. Tapos yun nga, yung sa weight naman, para sa akin, weight mahirap i-parking. Pero para sa akin mayroon din yung benefits eh. Pag nasa Cavitex ako, yung lakas yung hangin doon, parang tingin ko nakakatulong siya kasi mas mabigat siya, mas stable siya kung tutuusin. Actually mas stable pa siya doon sa 150cc ko na motor, lalo na pag sumisingit. Kasi siya, hindi siya malikot. So yun, siya, pros and cons yung weight niya. Pero para sa akin mas okay yung mabigat. Kasi yung pagpaparada naman hindi ka naman palagi nagpaparada. Tapos paghihinto ka lang naman, dapat siguraduhin mo lang nakadiretso yung manubela. Kasi pag nakaliko, parang tumutumba siya doon sa side ko saan ka nakaliko. Ma-overcome naman yung cons na yung sa technique, gagamitan ng technique. Pero hindi ako expert ko lang ngayon, opinion ko lang yun. Hindi ako expert, ulitin ko. Baka mabash eh. Tapos seat height, okay lang naman sa akin kasi 5'7", saktong sakto lang.
Tapos doon sa maliliit, ano rin eh, may technique din eh, kasi hindi ko siya alam eh. Napanood ko lang si Jocelyn. Kalimutan ang apelido niya eh. Basta si Jocelyn, search nyo. GS yung gamit niya, maliit siya na babae. Tapos kung ano pinagagawa niya sa GS. So yun, ibig sabihin, kaya naman kahit na maliit. Parang below 5 foot pa siya. Tapos GS yung gamit niya. So hindi ko naman sinasabi na gano'n yung gawin nyo. Pero ibig sabihin, na-overcome niya yun dahil yung height niya, di ba? So may paraan. Para sa akin, recommendable pa rin siya. Kasi nga, sa presyo niya, makakapag-expressway ka na. Tapos yung power. Sa top speed, pag matagal na, ako 13 kilometers na. Parang sa top speed, parang mabibitin ka. Pag yung ikaw lang mag-isa sa expressway, di ba? Sa top speed mo, mabibitin ka talaga. Pero kung normal na takbuhan lang, kailangan mo overtake, hindi ka mabibitin kasi mandari, sandaan takbo mo, tapos kailangan mo mag-overtake sa kotse, sa expressway. Kaya niya. So okay pa rin yun. Yung power niya, okay pa rin siya sa akin. Wala pa rin problema. Kasi yun nga, yung price. Tapos yung datingan niya, pogi siya sa personal. Kasi nung una, ang tinitignan ko yung C400. Pero kulang kasi yung budget ko eh. Kasi nakita ko siya sa personal. Pogian ako, hindi man ako napogian. Na-machoan ako, macho nung dating niya. Brusco. Kaya okay siya. Yun yung looks. Yun yung mga dahilan. Tsaka yung pillion niya, diretso. Parang parallel siya sa sahig. Pwede kaya kumanan? Pwede yan. Ito, papasok kayo ng Susana Heights. Ayun nga, marami tayong dahilan para ma-recommend. Baka kasi case to case basis lang yung nangyari sa base gasket natin. Major issue kasi yun, kasi binaba yung makina nun. Yeah, sama ko sa description yung mga link doon sa mga video na yun. Tapos syempre single cylinder, kumpara mo sa dual, sa twin cylinder, mas tipid yung fuel consumption niya, di ba? So okay yun. Kung ang pinakagusto mo lang naman ay mag-expressway, tapos may enough power naman siya, tapos sa price, di ba? Mas okay din naman yung looks niya. Sa iba kasi hindi nila gusto, pero sa akin okay yung looks. Isa pa palang issue na nakikita ko yung yung limiter na sinasabi nila, yung mababa, parang nasa 6.5 lang. Mawawala naman yun after ng after 2K, mawawala yung limiter. Tataas siya, hindi mawawala, tataas siya. Ba't hindi talaga binabasa dito? Napansin ko kasi parang 10K or 10.5, parang ganun. Kasi di ko na siya nakikita yung limiter. Nakikita ko lang siya nung nakaraan, nung tinry ko sabayan yung Ducati na Panigale. Nakita ko siya ulit. Parang na-miss ko ako 2000 eh. Kasi riding style ko, hindi naman ako matodo sa rev. Nag-ship kagad ako. Eh yung sinubukan ko yung Ducati. Sama ko rin sa description. Di naman siya na naiwanan kasi balik ko eh. Pero 2000, hindi siya ganun ka bagal kagaya nung, kasi di ba 373 lang, mabilis pa rin siya sa acceleration. Tingin ko, opinion ko lang, kasi wala naman akong basis, kasi ang motor ko lang dati ay Keyway 152. So 150cc lang yun. Ayun, recommendable ba? Yes na yes. Dapat 3 yes eh, kasi 2 lang, kasi base gasket nga. Ayun, pero kayo pa rin namang bahala kung gusto nyo pa din. Pero para sa akin okay pa rin siya. Kasi after nun, okay na siya ulit. Hindi kagaya nung iba na paulit-ulit yung issue, parang hindi ma-resolve ng kasa, di ba? Ako kasi hindi na ako sa kasa, diniretso ko na sa EA Ninja. Kaya medyo pricey pero sulit talaga yung gawa dun. Magagaling sila. Shoutout.
Ayun. Tapos, kung gusto nyo mapanood yung iba, tingnan nyo lang sa playlist. Ilagay ko sa end screen. Oh, pogi ng kotse na yun ah. Ganda ng taillight ah. Sports car. Ano kaya yan? Wala kasi tayong alam sa pagdating sa auto. Pa-comment naman anong kotse to. Ha? Porsche. Porsche to no. Puta pogi. Ganda. Okay. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Yung mga hindi pa nag-subscribe, pag di ka nag-subscribe, may tayo kayo sa puwet. Okay, hanggang sa muli. Love you.